kaprobinsya ko. Hello. Good morning mga kaprobinsya. Good afternoon sa inyo mga kaprobinsya ko. Ay lupa at tubig. Hello mga kaprobinsya, magpiprepare na kami ng pagdala ng mga pagkain doon sa Sinakulo. Ay, babalik ka sa mga bitin. kalap. Mga laapauman. Tagdan, nabirin at kinalang. Ako na. Susinot ka. Ito mga kaprobinsya, kanin. Saray mo dito ka na bun. Ito, Po. yung pinutulog na kalap. Ay, nonoy, kuha mo sa makakipano ko sa mga saan yung mga pinggan. Ato mo na lang. Ato mo sa pangimir. Ako mga pinggan. Pwede ato sa kulera, ako may mido. Ito yung inihaw na dalag ng kaprobinsya. Papasalubong doon sa mga tao. Pinaypayan mag-inom na. Nalagay ko dito sa bag. Ayan mga kaprobinsya, ulam pa yan. Po. Ulam. Buko pala no. Ulang magitaan. Lakbaga. Nakalagay dyan. Anto na kang maglaban-laban? Hindi ko kaya malipasanan. Te! Tingnan daw. Nay! Ay, kaya nay! Kanin mo. Kanin yan, kanin. Po. Unga mo na kung nakakapit. Ibaho ko mama. Yan na, mamaya, magkita na lang tayo. Ade, saya mo. Opo. Di mo kita pa yun eh pag-video eh. Baka maputulan ba eh. 75 na naman natin. Ano? Nagdagan ng tabo? Yun ba tabo? Sa hindi sa tabo ka daw. Dahil ka pang tao sa tabo. De. Hello. Hello. Nakamay. Nakulo to po tong pagkain. May. Hello, mga kaprobinsya. Punta na kami doon sa Binyo. Papakain kami mga kaprobinsya. Sama-sama ko yung mga siyento. Tiyoy. Kapati. Tatay ko, nanay.
Anak ko, sama ko pa. Ay, may ko ali-agin. Niya ko na rin kung muna ko dito. Ito, kalayan. Ha? Hello. Hello. Hi. Halo mga kaprobinsya. Gusto na din. Ha? Ay, bibidyo pa pati. Dito na kami mga kaprobinsya, sabihin nyo. Video ang matigilan nyo. Sa kubang sisa yang malam hinublah luka di luman namunang dalam kalam sisa kubang hiling simulaw mahinup maliwanag.
sila nga rin guys. Narinig ako. Ano rin, di ba ko yun? Naku, paborito ko lahat yan! Salamat mga kapatid! Ito, hindi po. Hindi na daw disposable. Ayaw. Ano po yan? Hindi ka na dandaran. Hindi mo pagkara ng loob mo makuha ka. Hindi ako niyan ipakabibi. Hindi mo ako mag-videoan. Ma-discover kita. Mabisto. Mabisto ko sa bibi, mabisto ako. Tanya ka rin gusto mabisto. Hindi na sa maniriching sa kasi Kristo. Ito na lang po. Sari ng Jude. Yo, inayunan.
A few moments later. Tapos na kami magpakain sa nagsinakulong. Maya-maya mga probinsya, balik ako dahil Nagpicture ka, nag-uuni ka ni live. tapos na magpakain. Kunin ko na mga kaprobinsya. Uuwi ko muna yung ibang gamit. Yung ibang may natira pa, iiwan ko muna kasi ang dami pa naman laman. Yun na nakaliklato ko na isa sa ulit. Malapit kami na uwi. Kasi Bigo. Kasi ano kayo? Eh, tapos na dyan. Ano siya naman rin tulog? Ano malinig? Yun ang pagkaba, sige ka na rin. Ang taguan. Ano yung meron na dito? Hello, mga probinsya. Nakapagpakain na kami. Mamaya naman, abangan nyo yung susunod na video. Si hi, si hi. Si hi na. Wala na, finish na.